Umabot na ng mahigit 70 years ang pagnanais ng Philippine Navy na magkaroon ng mga submarine sa kanilang hanay. Ngayon nga at nalalapit na ito maging totoo dahil lumutang na ang top choice ng PN para sa kanilang submarine acquisition project. Ito ay ang Scorpene Diesel Electric Attack Submarine ng Naval Group mula France. Samahan niyo ko mga kadepensa at pag-usapan natin kung ilang submarine ang offer ng Naval Group at France sa Philippine Navy. Ano-ano ang mga kasama sa package deal? At higit sa lahat, ano bang kakayahan at firepower meron ng isang Scorpene Diesel Electric Attack Submarine? Pero bago ang lahat, shout out sa mga kadepensa natin na sila Dieter Arau, Renzo Garcia, Zandro Aguirre, Rexon Acuno, Extensive Lights and Sounds, Roland Buboy Castronevo Rosales, Leo, at Ferdinand Cuachon. Mabuhay kayo mga kadepensa! Dalawang unit ng submarine ang bibili ng Pilipinas kung saan ito ay na-move mula Horizon 2 Second Priority List patungong Horizon 3 ng Revised AFP Modernization Program. Ang Scorpene Class Diesel Electric Attack Submarine ang top on the list at ito ay suportado hindi lamang ng mga formal at non-formal pronouncement ng mga matataas na opisyal ng gobyerno kundi maging pagkakaroon ng maraming engagement mula sa mga opisyal ng DND at Naval Group at maging sa gobyerno ng France. Ang CM-2000 ang offer ng Naval Group kung saan ito ay conventional diesel-electric primary variant ng Scorpene class submarine. Ang total budget para sa project na ito ay may halaga na 75 billion pesos. Sinasabing ito ang pinakamahal at komplikadong project ng Philippine Navy dahil ang PN will start from scratch. Higit sa 2 units ng CM-2000 diesel electric Scorpene class submarine ay kasama din ang mga sumusunod na offer ng French Navy at Naval Group. Assistance sa formation ng submarine force ng Philippine Navy, construction ng bagong submarine base, bagong submarine training facility which may include simulator unit, acquisition ng support equipment, at iba pa. Sa kabilang banda, ang French government ay nagpropose ng credit line para matuloy lang ang pagbili ng submarine sa kabila ng pahirapang pagpupondo mula sa gobyerno ng Pilipinas. Ito ay babayaran ng ilang taon at sa mababang interes at maaari pang maisama sa counter-trade offer. Samantala, ang original requirements ng submarine acquisition project ng Philippine Navy kung saan bukod sa 2 units ng submarine ay ang mga sumusunod. Construction of submarine basing, submarine training facility which may include simulator unit, support equipment, logistics support, at iba pa. Kung matutuloy ito ay maaaring hindi na magiging mahal ang mga susunod na submarine acquisition project ng PN dahil magkakaroon na ng mga facilities, maging mga technical skills and expertise ang mga personnel ng hukbong dagat. Isa sa mga naging strong point ng Scorpene class submarine ng Naval Group ay ang pagiging operational sa maraming navies gaya ng Chilean Navy, Royal Malaysian Navy, Indian Navy at Brazilian Navy. Bagamat ang disenyo ng Scorpene class submarine ay noon pang 1990s, ang regular na improvement ay maaaring nakita ito ng PN. Ang pagkakaroon ng digital systems at cutting-edge combat system ay updated na rin sa makabagong teknolohiya. Ang Scorpene class submarine ay acoustic superior din at fitted ito ng powerful sonar. Mga kadepensa, ang Pilipinas ay hindi lugi sa deal na ito dahil ang firepower sa armaments ng Scorpene class submarine ay talagang pambihira. Ito ay may
6 na 533mm torpedo tubes kung saan kaya dalhin ng submarine ang hanggang 18 units na Whitehead, Alenia, Systemi, Subakwe, Black Shark heavyweight torpedoes, SM-39 Exocet anti-ship missiles, A3SM Mica anti-air missiles, at 30 mines in place of torpedoes. Ang Exocet anti-ship missile ay may reputasyon sa Falkland War sa pagitan ng Argentina at United Kingdom, kung saan pinalubog ng Exocet missile ang missile-guided destroyer ng United Kingdom, ang HMS Sheffield. Ang CM-2000 ay may displacement na 1,565 metric tons, haba na 61.7 meters, beam na 6.2 meters at draft na 5.8 meters. Gamit ang diesel-electric at batteries para sa propulsion sa bilis na 20 knots kapag nakalubog at 12 knots kapag ito ay surfaced. May range ito na 6,500 nautical miles sa 8 knots kung surfaced at 550 nautical miles sa 5 knots kung nakalubog sa endurance na 40 to 50 days at may 31 complements. Bagamat ang AM-2000 ay plus 21 days sa endurance kumpara sa CM-2000 dahil sa independent air propulsion nito, ay hindi na rin masama para sa PN ang CM-2000 dahil ang dalawang units ang magiging kauna-unahang submarine ng bansa, bukod pa sa pagiging komplikado ng operasyon ng submarine fleet. Kung magkakaroon ng pangalawang submarine acquisition project ang PN, ay maaaring ikonsidera nila ang AM-2000 dahil sa bukod sa may kasanayan na sila, ay magiging abot kaya na din ang halaga. Bagamat wala pang opisyal na kontrata para sa pagbili ng Pilipinas ng Scorpion-class diesel-electric attack submarine sa Naval Group ng France, ay malakas ang katunayan nito bilang future submarine ng Pilipinas. Simula 2019 ay samot-saring mga official and non-official na pagpapahayag na ang Scorpion-class submarine ang submarine choice ng Philippine Navy. Ang pagtutulak din sa submarine project para sa PN ay ilang beses na din nabanggit sa unang episode ng The Generals ng CNN Philippines at sa interview ni Colonel Ramon Zagala sa ANC. Ang pinaka-latest nga ay ang meeting nila Vice Admiral Bordado ng Philippine Navy at ni Flagship Perry Vandier ng French Navy Chief of State. Bagamat wala pa ring aktwal na submarine ang PN, tuloy-tuloy naman ang pag-aaral at training ng mga future submariners ng Pilipinas. Simula 2015 ay nagpapadala na ng mga opisyal at personnel ang PN sa mga bansang Germany, South Korea, India, France, US, Australia at iba pa bilang paghahanda. Ang submarine group nga ang opisyal na sangay ng PN para sa future submarines ng Pilipinas. Hanggang dito na nga lang tayo mga kadepensa at maraming salamat sa inyong panunood at abangang muli ang mga susunod nating video uploads. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ikaw ay aking inaanyayahang mag-subscribe, mag-like at mag-share at pindutin ang notification bell upang ma-notify ka sa mga susunod na video uploads.